Hello, Grace Fanatics! Welcome back to my channel. Grace Fanatics, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking newfound love, which is ang baking! Ayan! And ang i-bake ko today, ang favorite kong chocolate crinkles. Bakit chocolate crinkles? Dalawa lang ang rason ko dyan. Unang-una, dahil sa chocolate crinkles na to, nagsimula ang small business ko kasama ng aking friends dito sa Halifax, Nova Scotia, ang Zena's Bread and Butter. And pangalawa, pwede din tong pagkakitaan nyo, lalo na ngayong pandemya. Simple lang ang ingredients, at simple lang siyang gawin, pero pwedeng-pwede nyo itong pagsimula sa pangkabuhayan showcase nyo. And siguro, pagka-summertime, mga mommies, pwede nyo din itong maging part na activities nyo sa mga kids nyo, lalo na pag gusto nyo silang matutong mag-baking, di ba? Ako nga hindi ko naman akalain natuto ako mag-baking. Medyo late bloomer nga lang. Okay? So, magsisimula na tayo. First is, sabihin ko muna ang aking ingredients ng aking chocolate crinkles a la Gracie. Yan. Okay. First is 2 cups of flour. Second is yung 2 cups of sugar. With regards sa sugar, it will always depend kung gaano nyo gustong katamis yung chocolate crinkles. So, pwede nyo din itong tansyahin, bawasan, dagdagan. So, pero ang aking standard is 2 cups of sugar. Yan. Pangatlo, 1/2 cup of vegetable oil. And of course, ang ating main ingredients, 1 cup of cocoa powder. O cocoa powder. Cocoa powder. And 4 large eggs. 2 teaspoons of baking powder. 2 teaspoons of vanilla extract. And 1/2 teaspoon of salt. Yan. So, meron din ako ditong pang sift ng aking mga powder para naman mas pino ang gagamitin nating ingredients. Okay? So, andito din ang aking spatula and aking nilagyanan. So, first, ang una natin gagawin is isi-sift natin ang ating main ingredients, which is ang cocoa powder. Yan. Natin lalagay ang finish na. So, ito, habang nagbe-bake kayo, dalawa lang ang purpose. Pwede din kayo mag-bake at pwede din kayo mag-exercise. Kaya work nyo, para mas masarap ang baking nyo. Ito talaga ang pinaka-main ingredient at pinaka-sikreto bakit sasarap ang chocolate crinkles. Pwede nyo ito mag-exercise. Pwede kayo dyan, diba? Yan. So, pwede nyo gamitin itong spatula nyo. Spatula ba tawag dito? Para mas madali ang pagbaba ng inyong sinisiyot na cocoa powder. Yan. Ang next yun namang gagawin, ay ilalagay nyo ang iyong 2 cups of sugar. So, again, pwede nyo tansyahin yung sugar nyo kung gaano katamis o gaano ka tama lang ang lasa. Pwede nyo bawas-bawasan. Okay? So, itong ating 2 cups of sugar. Next naman, ilalagay nyo ang 1/2 cup of vegetable oil. Yan. And then, ito na yung part ng first ever halo nyo. So, ihalo-halo na natin ng maigi. Lagi akong may kutsara on the side kasi madalas akong lagi ko siyang sinisimot sarap. Sayang din ang ingredients. So, ang kakalabasan niya, ganito. So, mas shiny siya, di ba? Next naman natin gagawin is ilalagay na natin isa-isa yung egg. Bakit nga pala isa-isa ang paglagay natin ng mga eggs? Kasi yung eggs,
nakakatulong siya para magkaroon ng stability yung cookies nyo. Pwede din siya maging parang glue type na parang magkakadikit-dikit, or pwede din siyang mag-moist dun sa cookies nyo. So, isa-isa para naman mahalo ng maigi dun sa crinkles natin, di ba? So, i-mix yung mabuti yung nilagay yung 4 eggs sa inyong cookies, sa crinkles, para naman mas ma-distribute na maayos yung eggs. And mas maganda yung effect niya. So, ito ang kakalabasan niya. So, makikita niyo yung difference from yung kanina na oil lang, ngayon may eggs na kasama. Okay? Ang next naman nating step is ilalagay natin ang 2 teaspoon of vanilla extract para mas sumarap at mas bumango ang lasa ng ating chocolate crinkles. So, mix again. Mix, mix, mix. Ang next naman natin ilalagay is isisieve na ulit natin itong flour. Yung 2 cups of flour natin. So, nilagay ko na naman ang ating strainer para ma-sieve siya. Sieve ba yun or sieve? Sieve. Sieve yun, di ba? And after nyo malagay yung 2 cups of flour nyo, pwede nyo nang ilagay yung 2 teaspoon of baking powder. And last but not the least, ang 1/2 teaspoon ng salt. Lagyan na natin lahat ng mga kadumihan doon sa gilid. And dito na magsisimula ang tunay na labanan. Ang tunay na halong talagang pag-iigihan. Ang halong dapat nilakas. At talagang mapapatunayan mo sarili mong baker ka na. Dahil nagawa mo siyang haluin. Ano ba sinasabi ko? So, ayan. Lagi kong sinisimot sarap yung mga gilid kasi pang isang peraso din yun ng chocolate crinkles, diba? Para naman masulit natin lahat ng ingredients. So, after yung ma-mix lahat ng ingredients, ayan, ganito yung kakalabasan niya. Ayan. So, after nyo siyang ma-mix, ilalagyan nyo siya ng plastic wrapper and i-refrigerate nyo siya sa fridge for 4 hours. Minimum of 4 hours. Kung lumagpas man, okay lang yan, diba? Pero huwag naman abutin ng days. Pero, pwede kayong magpass ng 4 hours and up. Nung ginawa ko naman siya, same naman yung lasa niya and same naman yung texture and same pa din yung moist niya. So, I don't think na magkakaroon siya ng problema. Unless siguro, iwanan mo siya for days and days sa fridge niyo at hindi niyo pa din ginagawa. And sabi din nila, pwede niyo siyang gawin din na i-leave niyo sa freezer for 1 hour. Pero once nung na-try ko siya before, mas madali kasi siyang mag-melt, so hindi ko na siya mabilog ng maayos. So, mas prefer ko pa din yung 4 hours, di ba? Everything is worth the wait. So, hayaan nyo lang silang mag-chill sa 4 hours sa fridge nyo. Di ba? So, Greysenatics, after 4 hours natin in-refrigerate yung ating chocolate crinkles. So, ito na ang kakalabasan niya. So, makikita nyo na mas thicker yung cookies nyo. So, okay na okay siya pag in-scoop natin. And, regarding sa scoop, kung pwede kayong gumamit ng ice cream scooper or coffee scooper. So, ako ginagamit ko yung medyo medium size para mas madami akong magawa. Tapos, kung gusto nyo mas malaki, depende sa size na gusto nyo na gamitin. Okay? So, for me, yung coffee scooper ang ginagamit ko sa chocolate crinkles ko dito sa vlog ko. And, gumagamit din ako ng vlog kasi, gumagamit din ako ng gloves. Ba yan, vlog?
Okay, so additional sa ating ingredients is yung powder sugar. Dito natin i-dip yung chocolate crinkles natin para naman mas extra konting sweetness po siya. Kaya sinabi ko sa inyo earlier na kung gusto nyong matansya or magbawasan ng konti yung tamis, kasi meron din mag-a-add ng tamis pa, so kayo nang bahala kung ano yung nasa taste nyong gawin. Okay? So, magsiscoop na ako ng aking chocolate crinkles, ganyan. Tapos, kinukuha ko lang siya ng ganyan. And, iikot ko siya. Yung iba, dinediretso na nilang i-dip pag na-circle na nila kasi sabi, mag-flat naman daw siya pag binake mo. Pero ako naman, fina-flat ko siya konti para nalaman ko din kahit paano yung laki ng ginagawa ko tsaka kung gaano kapal. So, i-dip ko nga siya, ngayon siya sa aking powder sugar. Ayan. So, Grace Fanatics, pag i-bake natin siya sa oven, ang temperature natin is 350 degrees Fahrenheit for 10 to 12 minutes. Tip ko din na yung 10 to 12 minutes standard natin yun. Pero pwede natin bawasan, pwede natin dagdagan. Depende, I think, sa oven na gagamitin natin. Kasi naranasan ko siya before, nung nag-iiba kami ng oven, kailangan ko siyang bawasan or kailangan ko siyang dagdagan yung minutes. Kasi iba yung temperature na kung ano man meron sa oven na yun. So, binabantayan ko siya. So, para hindi ako mag-overcook or mag-undercook or mag-overbake and underbake. Kasi, pag na-over naman ako, magdadry na yung chocolate crinkles natin. Pag hindi mo naman masyado na-bake, of course, mararamdaman mo talaga yung hilaw pa niya sa loob. So, i-make sure natin na tama lang yung pag-bake natin. Fresh from the oven, i-check natin ngayon ang kanyang kung gaano ka-moist ang ating nagawang chocolate crinkles. So, kukuha ko ng sample. Open natin siya. So, makikita niyo yung pagka-moist niya. Yan, di ba? Perfect. Soft and chewy. So, ito na ang ating finished product ng chocolate crinkles ala Grace. So, gagamit ako ngayon ng cooling rack para ilagay dito yung mga finished product ko ng chocolate crinkles. Para lang ma-cool down sila dahil medyo mainit. Kung wala ka namang cooling rack, pwede mong ilipat sa ibang tray kasi mainit pa din yung pinaka-baking tray mo itself. So, naluluto pa yung chocolate crinkles mo and ayaw mo naman masunog yung ilalim. Pero ito yung sample ng ating chocolate crinkles sa likod and sa ating harap. Diba? So, nilalagay ko siya dito and maraming salamat sa aming kaibigan si Angel from Montreal. Miss na kita. Maraming salamat dito sa cooling rack na pinadala mo and sa baking mat and sa pang-rollers namin sa pag-bake. So, may sponsor na kami. And sa mga gusto din mag-sponsor, bakit hindi, diba? Message lang kayo dito. Comment down below. Ayan. So, ito na ang aking chocolate crinkles ala Gracie. Ayan. So, sana po nakatulong po ako sa inyo na mag-decide kung gusto niyo na pong mag-start ng small business nyo gamit ang chocolate crinkles or ma-inspire ko kayong matutong mag-bake. Kasi ako, ever since naman, hindi ko naman akalain na gugustuhin kong mag-bake. So, nag-start lang talaga siya sa pag-crave ko ng chocolate crinkles. Inaral ko kung paano siya gawin and nandoon nagbunga ang Zenas Bread and Butter and
nag-research at nag-aral ng ano pang pwedeng i-bake kasama din ng aking dalawang kaibigan na si Chris and si RV. And unti-unti, marami naman pong natutuwa sa aming mga binibake and maraming salamat dito. And for more information sa aming small business, kindly visit our Facebook page, Zena's Bread and Butter, as well as sa aming Instagram at Zena's Bread and Butter. And i-like and subscribe nyo na din doon. May subscribe sa Facebook page. Anyways. So, para sa mga mommies, kung gusto nyo naman maging part ng summer activities nyo with your kids and gusto nyo din silang matuto mag-bake, so pwede nyo din itong ituro sa handa at maging bonding moments nyo, diba? Sa mga Grace Fanatics naman natin na hindi naman kayo nakapagtrabaho lalo ngayong pandemya. So, konti lang naman yung ingredients natin. Baka pwedeng hindi i-try ito para maging start ng small business nyo and pagkakitaan nyo yung pamilya. Diba? So, maraming salamat po sa patuloy na nanonood na aking vlog. Alam kong masyadong akong free and pabibo, pero bakit hindi, diba? So, sana po patuloy niyo pong i-share yung aking mga videos, i-like, subscribe, and mag-leave din po kayo ng comment down below para sa mga susunod ko din mga videos, diba? At sa mga previous kong videos, i-like and subscribe din po natin. Hindi, i-like and comment down below pala natin. And i-share nyo din para mas madami makita. Okay? Maraming salamat po ulit and see you on my next